Good day po mga sir. Magbabike check po ulit tayo ng Sagmit Miami 2.0 27.5. Ah, as usual kasama po ulit natin si Jake. Ito. Babike check po ulit natin yan. Okay? Good day po, Ma'am Sir. Welcome to Bisikleta Manila. Meron po tayong ipapike check ngayong araw. Ito po ay Sagmit Miami, size 27.5. So, ang kanyang spec po ay size po ng frame ay 15. So, small size kanyang frame. So, ang kanyang fork naman ay naka-arcade, rigid, tubular. Para siyang shock. Pero yung ano niya, design niya rigid. So, ang kanyang spec ay naka-RX12 na RV, tapos RX12 na sensor shifter. So, ang kanyang brake ay naka RH300 na hydraulic na Ragusa. So, ang kanyang ratio ay naka black rock na crank 3040 at ang kanyang bracket naman ay naka 1150. Pangbundok. Ano na siya? So, ang kanyang wheelset ay naka-Ragusa, Cameron, race yung kanyang tire. Tapos yung wheelset niya ay naka Maddox na Jalco na naka-tubular ay tubeless ready. Naka-tubeless ready na po yung wheel set niya. Naka-self bearing na po yan. Self bearing na po yan. Headset, self bearing na rin po. Ragusa. Ayan. Okay. Jake, So, imbitahin natin sila. bisita lang po kayo dito, Ma'am Sir, sa Bisikleta Manila. So, saan po matatagpuan? 560 Quezon Boulevard, Quiapo, Manila. Maraming salamat po. Then sa kita-kits sa susunod na bike check.